everyone, so welcome back to my YouTube channel, the RGVA Vlogs. And for today's video ay gagawa tayo ng tutorial. So naranasan nyo na ba guys na may nag-mention sa inyo sa Facebook notification, tapos pag click nyo ay hindi nyo makita yung comment na nag-mention sa inyo. So ito po ang gagawin na tricks nyo. Panoorin hanggang dulo. Unang gagawin guys, punta kayo sa inyong Facebook notification. I-click nyo lang yung nag-mention sa inyo. Tapos ito ang makikita nyo guys. Walang view more replies sa akin. Replying agad ang makikita. Ito lang ang ginawa ko guys. Sa upper left side, makikita mo tong most relevant. Sa comment section po to guys. Tapos, click mo lang ito at iyang all comments. At ito na makikita mo. Hanapin mo dito yung pangalan mo at makikita mo na dito yung reply. Diba kanina, wala kang makitang reply, ngayon meron na, nag-show na siya. Ayan. Ganun lang kadali guys. Subscribe for more.